Hanap mo bang sasakyan na kasya buong pamilya? Isama mo pa ang barkada. Kasya yan dito sa Ford Transit. Welcome sa Auto Presyo, ang inyong gabay sa presyuhan ng mga sasakyan. Kaunting kaalaman, ito ay unang inilaunch sa Pilipinas noong November 27, 2019 na mayroong isang variant lamang. Gayunpaman, matagal na itong kilala sa ibang bansa. Mula pa noong 1965 nang unang inilabas ito ng Ford. Ito ang ilan sa kanyang mga design sa mga nakalipas na taon. Sa ibang bansa, ito ay dinisenyo para pang light commercial vehicle na pangkarga ng mga parcel o di kaya food delivery. Sa Pilipinas naman, ito ay dinesign na minibus na mayroong 15 seating capacity. Ang makina ng Transit ay 2.2-liter DURATORQ TDCI diesel engine na kaya mag-produce ng 133 horsepower at 385 Nm of torque. Available siya na 6-speed manual transmission. Ito ay rear-wheel drive at Euro 5 emission compliant. May fuel tank capacity na 80 liters. Sa kanyang suspension, mayroon siyang independent MACPHERSON struts, coil spring and stabilizer bar sa front. Lip spring and gas-pressurized shock absorbers naman sa rear. Sa kanyang brakes ay dual circuit disc sa front, disc brakes naman sa rear. Ito ang ilan sa kanyang mga features. Mayroon siyang driver and front passenger airbags, rear view camera, rear rope escape hatch, ISOFIX child seat fixing points, wide passenger side door with grab rails, multi-reflector halogen with daytime running lights, urethane with tilt and telescopic adjust steering wheel and column, 50-50 split open rear door setup, 16-inch steel wheels with hubcaps. Ang Ford Transit 15-seater ay nagkakalaga ng 1,999,000. Ito ang available na mga kulay ng Transit: magnetic metallic, moon dust silver, at frozen white. Ano ang masasabi mo sa presyong ito ng Ford Transit? Komento mo lang ang iyong opinion sa ibaba. Paki-click ang like button kung nagustuhan mo ang video ito. Isang malaking suporta sa aking channel kung pipindutin mo din ang subscribe button para mas mapanood mo pa ang mga bidyong patungkol sa mga presyo ng mga gusto mong sasakyan. Kung nais mong mapanood ang ibang presyo ng sasakyan ay click mo lang ang mga bidyong ito. Maraming salamat sa iyong panonood. Ito ang Auto Presyo.